Good afternoon, guys. Ito yung munting taanan ko, guys. Yung munting taanan ko, guys. Maliit lang, kwarto. Yan. May maliit na. Saan ako? Puan. Higaan ko, kwarto ko. Magtutupi ako. Please forgive me. Please forgive me. Don't deny me. Please forgive me. That's why I'm saying. Please forgive me. Please forgive me. Don't deny me. Good evening. Good evening, Eugene. Hi. From Philippines.
Sure. You have Jasper, grabe yung pangalan mo. Ikaw yan? Boxtot? Na cute? Boxtot na cute. Si Boxtot na cute. Yes po, Boxtot sana yon eh. It's funny. May paganan pa siya. Oh, yo. Wala ka work. Yes, nak. Wala akong work. Pag Saturday, Sunday. Hanggang Friday lang din ang school dito. Wow. Yes, social. Jasper, halos di ko na makilala mo.
Ano to? Books to? Kaugyod. Books tot. Jane, sabihan mo si Nanay Lolit mo. At saka si Angel. Toy, kumusta na ang work mo? Bless you. Sabihan mo si Nanay Lolit mo na mag-watch. Saringko. Jasper, you're so blessed. Yeah. Wow, sige, enjoy sa hapunan. Ano ulam nyo? Tibway. Kaya anong ginlutuan ng kaldero, Toy? Amo ito, bisan pritong bangos platia. Oh, ang sarap niyan, pritong bangos. I love it. Bisan sir ka na. Yeah, down to earth, that's good. Kailangan wag magbago. Be humble. Kuskus kaldero. That's great. Waray upay iton mapagmataas. Labi na kung walay lain o trabaho. Correct. Labi na walay lain mo trabaho. Alang-alang man. If I had an exchange your heart, nakapatahimik po yata yan. Oo, kay iba pag weekend mamasyada, nagmo-mall, ang bida steady lang. Music, may music gamay. Janarn. Grabe ka paso didi. Like 40 degrees Celsius outside. Kaya mahirap papaso yung duro. Bahay na ko ma-high blood. Waray pa ako kwarta. Magnilakat pa ako ta.
Kabangga kita yung ido. Tapos, kaya, ganyan lang routine to. Yung routine ko dito. It's either pag Sunday, yan, mag-church, usahay, like I have twice a week na tutorial, ganyan. But most of the time, hindi nila babalay. Hindi naman kumalma lagi hapan pa naman. Oh, maupay pa din kay may uran-uran. Di din taon, waray good. One man di diyan na summer. So, grabe ka paso. Pwede lang mapasyadahan pag adlaw is mall lang talaga or mga inside indoor kuan na mga pasyadahan. May daman latira mga indoor. Kung may itaragay. Tagay mag-usa. Exchange your heart. Ayan, musahay, nagkakanta-kanta la. Yung mga kaurit, i-syagit na la, ibirit-birit. Diba? Diyan naman tayo magaling eh. Okay, na tiya, chat ko na. Thank you. Asan man si si Aldrin? Sige nak, sige upaya, manani paghugas. Bakit panggabi si Aldrin? Lah. Hadlukan man tani may taon man kalit-kalit diri. Man lang akong nilabahan. Magsampay ta. Hello mana. Ay ka man dapit. Nano ya? Adi nga baji na ilungga dari mapatay man. Oo, live. Ouch. O tiya, lagi siya panggabi. Okay. Kumusta mga bata, Jen?
Sa salang. Ito na lang, Day. Okay ra. Mamaya ka. Bukas ka. Sadya ang ako ba? Okay, kayo. Okay kayo. Aray. Ano ka man nga live ka man, oy. Oo, sa YouTube to kasi. Watch ka na lang. Watch and learn. Hello! Support, support! Para sa pag-unlad. Jusil, nabanhaw siya. Pikay! Makakagutom ang panahon ah. Piste na. Parang gusto kong kumain, guys. May da pa ako natira nga budo. Anay la. Kuha akong plato. Agoy, ginoo ko. Grabe kainit. Kala ko walang tao. Grabing init na. Init talaga dito sa labas. Ay. Gutom ang bida. Kaon kita. Yung gutom ang pobre. Tingnan niyo yung kanin ko, may adakuan. Yellow ang kulay. May turmeric. Tapos ang surakubudo. Laban kayo. Nako. Samang panaginip to. Yeah, sure.
Natin. Dalaga na siya, ano. Karasa, oy. Wala mo tagmalupan. Malbaan ta. Unsa man na? Paspas. Ipaspasan man imong buang. Dili man ako. Si kuya bali. Malbaan ta. Basig malupad ta. Na akong budo, sana ini ka tuig didi. Giprito ko, gininahinayang ko lang tusik-tusik. Kan padara pa, inhatag gini ni Mark. Kalagti ko la. Dito sa amin, init na init. Ano daw? Pikay, nag-passport ka na? Tawagay mo mama, Pikay. Uray la suy-suy ini na akong kuan. Budo. Marasa gadiya, ginuo ko pastilan. Hinta talaguti ko la. Kaya waray pa budo ni Mark. Budo, ginuo ko pastilan. Marasang budo. Magkuha nga ako ng suka. Marasa ako dito na suka. May daya sili. Malalasa siya, malalasa. Oh, na akong suka. May ada mga kuan. Kontrabarang. Ada kontrabarang na akong suka. Yan. Makaon nanay ako, gutom ako, kita mo. Preto ako bulad. Sige, kaon liwat. Ano nga bulad na? Ano nga bulad mo preto? Magan marasalat inihiya padisan hinin ano. Ang tawag ini, kape siguro ano. Joji, kain.
Para sa dug magkinamot. Ako lang tao sa pagkutsarang budo. Agoy! Karasang parutput. Ikaw nagbuladan parutput na? Agay, agay, agay. Ayan siya guys, oh, ang budo ko. Ayan. Hmm. Init ako ng tubig. Marasa yan may kape. Ah, okay. Dara mo pati kang kaibiran. Marasa talaga ang budo. Pagkaan ng pobre. Oh, ubos ko talaga yung kuan. Luto. Ang kanin.
Intoy, hain ka na. Pikay. Tawagay mo mama. Order ako ng kardero. Malalulit tayo man, Angel. Sarap ng kape. Hay na daw nagugas ang kaldero, nawara naman. Buktot! Parang gusto ko pa talaga kumaon. Ah! Marasa kumaon pag may budo. Thank you sa sponsor. Kay Ricky Mark. Kain daw diyan na.
Tahay na dahura. Pinakape. Kape kayo dyan. Kape-kape na lang tayo. Tapos na kumain. Pinakape. Georgie. Kayo dyan. Busy ka. Kumusta Philippines? May clip chin pala ako na konti. Georgie. May clip chin pala ako. Clip chin. Nakita ko. Amo siguro, ito yata yung asset ko, Georgie, no? Kaibigan ko meron din sa ganyan. Oo? Napansin mo to sa akin? Putang ina. Pero hindi siya ganun kalalim. Pag nagbibideo ko. Ha? Meron talaga. Hmm. Pag nabibideo ako, nakikita ko. May clip chin pala ako na konti. Georgie. May clip chin pala ako. Clip chin. Nakita ko. Ito yata yung asset ko, Georgie, no? Oo? Napansin mo to sa akin? Pero hindi siya ganun kalalim. Pag nagbibideo ako, ha? Pag nabibideo ako, may clip chin pala ako na konti. May clip chin pala ako. Clip chin.
na naman ang Sabado. Isang araw na lang. Pagdating ng kuan, linggo, wala na, kabado na. You and I. Parang hindi na nagkakalat yung pusa dyan. Kasi ano na, they grow old. Yeah, no? So, parang good decision, no? Ganun naman talaga ang buhay. Hindi naman lahat ng panahon ni pahirap sila, di ba? Bata pa kasi sila. Hindi, at least nakasurvive ba, no? Biruin mo yung, Bata tayo ganyan din naman tayo di ba? Masyado lang silang harsh. Dapat lang sila. Kaya po. Nagmumove na sila hanggang doon ba? Siguro tinuruan ng nanay na mai-evict tayo dito pag di kayo umayo sa tae. Huwag ka lang manood. Kainis ka eh. Ay, nako. Kalatraba, samahan mo ako mamaya. Gabi, ganil, no? Saan ka na? Magpalit ko nga, kuan, luma nga cellphone niya. Kanang tag 50. Ikaw na lang, magbuhat na lang dahil kag sarili mong cellphone. Grabe yung mga luma as in. Guys, mga kapamilya. Buhat na lang di. Laguta, gini kalatraba, eh. Ako na maglabas. Gusto ko lang dito sa bahay. Dahil tanawa akong iwashing, nabuhay pa ba? Nagbaklay siya. Baklay siya? Nagtuyok? Okay. Huwag magugo kabati. 18 minutes? It's okay. 18 minutes. Yeah. Kasi ano ka? Pero sa person, wala, parang wala lang, di Hindi ba? kasi malalim. Kaya pa. Oh, di, sa video mayroon. Sa kaibigan ko kasi sa kanya, malalim talaga yung lubutsin niya. Hindi mapansin. Gusto mo lagyan kita? Ay, ayoko. Sarap naman sa lahat. Ayoko. Grabe siya. Hi to Miss Calatrava. Charo. Na ako kauban diri nga ilungga nga buret ni. Botan siya pero buret man.
You and I, wala na'y nahimo. Ay, nako. Busog na naman, guys. Budulan ulam. Gusto ko talaga tong tasa na to, Georgie. Yan, ito ba? Maganda pang pasalubong. Kasi may print siya ng mosque. Talagang galing sa ano siya ba? Dito sa Arab. Yeah? Excuse me. Magugas sana kitang plato. Magugas ng plato. Di ka nag-jogging kanina, Day? Ha? Wala? Nag-gym ka lang? Init sa panahon. Haro, Diyos ko.
Ay, demonyo. Iwan ko palang tasa. Da, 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 da. Sampay guys, sampay. Sampay ko muna guys.
Sampay muna. Pipi. Thank you. See you on my next vlog, my next live. Thank you. Bye-bye.